Yan natin, malapit na te. Oh, mega shoutout po sa lahat ng nanonood dyan. Oh, si nanay, nakikita niyo pong nakapula na yon. Taga Samar po, ay taga Bicol po yan. Si nanay, lahi niya manggagamot sa side ng nanay niya. Pero yung nanay niya may alagang mataas na tao na maitim na may pagka-brown. Tagabantayan ni nanay, ang pangalan niya B-O-R-T o kaya B-I-R-T. Oh. May shoutout ka na, taga Bicol na. May shoutout. Yan ka lang na yun. Yan, makikita ka niya na. Itong anak niya, may nagagalit 3 Martes. Oh, yan. Si nanay, ang sakit niya, may manliligaw siya. Ay, hindi ka manliligaw, bantay niya lang yun. Nanay, ano ba yung paggagamot ng nanay niya? Sa spiritual? Nagagamot siya sa mga magkukulam? Ano? Hilot. Nabutan mo pa yung lola mo? Nabutan niya pa pala yung lola niya. Ate, ang manggagamot pala, kaya pala may bantay siya sa Samar na isang maitim. Mila Torres, Nora Martinez, Helen Bananes, Aya ng Japan. Ang ganda ng pangalan. Ayana ng Japan. Aya ng Japan. Mega shoutout. Shoutout dito sa YouTube channel natin. Wala pang nagla-live. Oy, mag-iiling water tayo dito ha. Dito sa Alipin, Ama Jesus Nazareno. Kasama yung YouTube channel natin. Ray Rada, mega shoutout. Paki-like at paki-share. Magaling na siya. Ang sakit ni nanay, manggagamot pala yung nanay niya eh. Kaya pala nadidetect ko na may lahi siya manggagamot. Tapos may bantay po siya na maitim, na may pagka-brown. Get to this, Kunanan, mega shoutout. Noemi Martinez, mega shoutout. Kita nyo, konti lang kayo rito, kaya nababasa ko kayo. Doon, ang dami. Naduduling yung mata ko eh. Nawala ni kati-kati nyo, Nay, no? Nawala ni kati-kati mo? Nawala ni kati-kati ni nanay. Nagagamot din pala siya po. Sino? Siya. Nagagamot din kayo, Nay? Nagpipilo ka sila. Kasi puro. Yung nanay niya, manggagamot, napunta sana, kaso hindi mo magamit ang kapangyarihan mo, ang bantay mo ay isang maitim na pagka-brown. Mamaya, gusto mo pa magamot? Mag-ilot-ilot. Gusto mo pa tumulong? Baka daw ayaw na raw. Ayaw na ng anak mo. Ayaw na raw siya po. Ayaw na ng anak mo. Pag ayaw mo na maggamot kasi dati ka naggagamot na, pumunta ka sa simbahan para hindi ka lapitan ng mga maligdunay. Kasi may angking kakakayahan, hindi mo na ito nadadasalan, galing to sa nanay mo, tagalalapitan ka ng diablo na. Pumunta ka doon sa simbahan nyo. Sabi mo kay Papa Jesus, gusto ko na maging normal. Isuko mo yung kapangyarihan mo kay Kristo. Halimbawa pala, magsisisi ka muna. Tapos magiging normal ka na. Hindi ka nalalapitan ng mga diablo. Bakit hindi ka muna sa akin, nanay? Bibig ko kaya? Oo. Ano pa pag... Kailangan mo isuko yung sarili mo doon sa kay Kristo para hindi ka nalapitan na ng diablo. Kasi manggagamot ang nanay mo, wala ka naman kinukwento sa akin, na-detect ko. Tapos naggagamot ka pala, hindi mo rin naman sinasabi sa akin, kaya ako pala may bantay. Kasi yung bantay mo, hindi galing kay Papa Jesus. Kailangan mo pumunta sa simbahan, magnanalag ka doon, magdasal ka ng isang ama namin, sa salitang Bicol. Sumasampalataya ka. Ay hindi, Abaginong Maria mo na pala. Tapos sumasampalataya ka, magsisi ka. Tapos magdasal ka ulit ng isang ama namin. Tapos Abaginong Maria, sumasampalataya ka ulit, magsisi ka ulit. Tapos ulitin mo na naman yon. Kailangan may dala kang basahin para hindi ka magkamali. Magdasal ka ulit ng isang ama namin. Tapos Abaginong Maria, sumasampalataya ka, balik tagtatatlo yun eh. Siyam. 369. Tapos pag nagawa mo na yon, humingi ka na ng tawad kay Kristo. Tapos sabihin mo na, magkumpisan ka na sa Kanya. Na ayaw mo na talaga maggamot.
Gusto mo maging normal. Aalis na yon. Tapos isigaw mo, maging pero kaya mo lang, aalis siya sa katawan mo. Kailangan pakiramdam mo na sa paligid mo. Pwede ka doon sa mga santo, kahit hindi ka na doon nakaupo sa luhuran. Doon sa tahimik, di ba, meron naman malaking simbahan. doon sa ano, parang yung... Maliliit lang. O kaya mayroon chapel na maliliit. Di ba may malaking simbahan? May chapel para doon sa huwag ka maingay. Walang maingay kasi ikaw lang. Nagdarasal. Pwede naman sila magdasal yung mga kasama mo, hindi bawal maingay. Pwede yan, Day. Lalabas yung kapangyarihan mo, Day. Kaso, babantayan ka lang ni Papa Jesus, magiging normal ka na. Kasi hindi ka na nagagamot. Pupuntahan ka na ng iba na eh. Maniwala ka sa akin, pupuntahan ka pa rin ng iba. Pag uli mo sa Biblia, ay tulong-an ka na. Kasi sinabi ni Apo, Kailangan bukas sa puso mo. Sabi mo, maging malaya ka na sa pangalan ni Kristo. Ibig sabihin, nagpapalaya ka sa pamamagitan ng spiritual ng Diyos. Para yung kapangyarihan mo, ibibigay naman ni Kristo sa iba. Pag may pinili siya. Magpapanganak pa po. Ay pagkaanak okay lang yan kasi napapag-aralan naman yun eh, kumadrona. Ay nagpapaanak ka pala eh, marami rito nagpapangat ng matris. Kaya mo ngangat yun, kaso huwag ka na. Kasi gusto mo na maging normal eh. Mega shoutout sa'yo, Nestor, Redlitas, at saka Sally Duot. Mega shoutout sa'yo sa YouTube channel. Mila Ahmad, Luz, Emily Marcinido Amarante, Sinaida Manaloto, Simple, Jessica Ramos, mega shoutout po sa inyo lahat. Dito meron pa pala akong 7 kwintas. Lahat po ng nanalo sa alipin ni Jesus Nazareno, nahulog na po ni Apo Sinda sa mga bahay nyo. Door to door po yun. Iba yung i-apo sa ginagawa natin. Tayo, ang tawas lang natin, yung parang mga usog-lang po. Tawas nyo mga usog-usog lang. Ako, sinakami ko naman yung sa kanila. Ako nagtatawas ako, pero sa mga usog-lang. Pero pag nakita ko na yung isang nagpapatawas, parang iba, may mararamdaman ka naman eh. Lumapit ka sa ibang layo. Tutulong ko naman sila eh. Yung tawas nyo kasi, ano lang yung, parang pag-aaral nyo pa lang. Dumaan din ako sa ganun. Dumaan ako sa pag-aaral. Sa usog lang. Tapos, tapos ang ginawa ni Kristo, dumaan na ako sa grade 2. Binasic na ako, tinawat niya na ako. Yung maligno po, natawas mo. Tawas ba yung ulo, hindi ko pinatulog? Ang protection ba sa katawan? Pagka tumaas na yung ranggo mo sa tawas, 3 klase ang tawas na eh. Yung sa inyo, ni Sally, tsaka yung dalawa, ano lang yung tawas na nagpapag-aralan pa lang. Pero yung unang tawas na, delikado yun na eh. Papayat ka doon eh, 1 month. Kahit araw-araw ka kumakain, nagdarasal, papayat ka doon sa unang tawas, yung pinakamalakas na sa pangatlo. At sa papayat ka talaga. Kasi yung kinakain yung katawan lupa mo at espiritu mo, pati laman mo. Kasi open pa itong katawan mo. Pero tinitina ka lang ni Papa Jesus. Kailangan mo matuto magdasal. Kailangan mo makuha yung kapangyarihan mo, kontrol mo. Kunyari itong kapangyarihan mo, parang ganito, nakakalat siya. Hindi mo siya kayang pag-isahin lang sa puso mo. Yung nakatago lang siya, bubukas lang siya pag tinatawag, nangangailangan lang ng tulong yung mga tao. Yung sa'yo, naka-open pa lahat yan kayong Teres ni Sally. Hindi nyo pa siya kayang kontrolin. Hindi nyo siya kayang utusan. Open siya, wala siyang umahawak, nakikinig lang siya kay Kristo. Pero nakalagay siya sa inyo. Parang ano yung mabangis na hayop, hindi mo pa siya kayang utusan. Pero, pag pinapakain mo siya, naamoy ka niya. Alam niya, mabuti ka para sa kanya, pero hindi mo pa siya kayang yung kontrolin. Yun ang sa inyo. Pero nung natapos ang magdasal po yung buo. Ako po yung dinabisal ko. Dasal Pwede talaga. naman yan. Dasal talaga. Yung ama namin. Kaya tinatanong nila ko anong dasal. Iba yung dasal ko. Kasi yung iba, maraming bumabanggit na Latin. Yung iba kasi may Latin na hindi. Latin. Latin. Pag nagtatawas ako, dasal talaga. Hindi ako marunong mag-Latin. Sige, sa dati, tanggalin na natin yung Kanto Maria. Tingnan mo, pakiramdam mo, ilito ha. Isa.
Dalawa. Di ba? Sabi mo, amin. Tatlo. Tingnan mo yung pang-apat ha. O, di ba nawala na? Tingnan mo pang-lima. Nawala na. O, ano na? Tatlong Maria. Para baka magbalik na naman Best yan. friend mo. Grabe pa. O, di ba? Isipin mo. Dinemo kita kanina, di ba? Stick na nilagay ko sa'yo. Pag inipit kita ng stick dito, ginanyan kita. Pag sinabi ko tatlong Maria, unang babae, amin, gumagana. Pangalawa, amin, gumagana. Pangatlo, gumagana. Pang-apat, uminto, di ba? Ibig sabihin, tatlong Maria lang talaga. Ano parang nyo ngayon? O, maganda na. Mas maganda yung nanay mo. Nawala yung kati-kati niya. Hindi mo naman pala sinasabi magagamot rin pala nanay. Magagamot pa rin yung te. Automatic kasi nagtatawa sila. At saka yung nanay mo, lola mo, magagamot din. O, kung hindi pa sinabi ng ilang nang hindi mo matititik. Wala ang kati-kati, Nay? Wala na kan. O, wala na. Mamaya, lagyan mo na ng langis, Nay. Kita first time mo. First time mo na. Hindi. Nang iwang malita. Babalik. Huwag masyado kung ilang. Hindi pa. Yan. Normal mo ito. Baba. Hindi ganyan. Ganito, di ba? Nakaganyan ka. Ganyan lang. Normal na ba yan? Ano bang ino-normal ito? Kung saan tayo? Ano? Hindi nga, Nay. O ngayon, parang mo. Ang pinag iba? Hooray! F-F! Hooray! F-F! Hooray! Hindi ko malala. Ano sa'yo, Nay? Ngayon, nakakalakaw ka na, di ba? O, di ba saya ka na? O, alam mo na ngayon, Nay, hindi ko pa nalaman na manggagamot si nanay. Wala, nga. Naintindihan mo yung sinabi ko, Nay, si pinaliwanag na ni Sal, sa Bicol. Punta ka sa simbahan, sa Bicol. Di ba, konti lang naman nagsisimba sa simbahan nyo. Manalangin ka doon, pero kung konti lang, may luhuran, lumuhod ka. Kailangan nyo kami muna nakaganon. Nakaangat. Yung angat lang ng normal lang, Nay. Tapos iganon mo yung kamay mo, pasalok. Pasalok po. Ibig sabihin, aalis na siya. Pasalok. Hindi nakikita. Inay. Alam mo, sabi na, pag nag-agdol ko ni ka, Wala, mag-agdol matatakot ka, yun. kumuha, nalagdol mo sa Kaya pwede mo. Tsaka ano yun, magagalitin niya si ate. Hindi nyo rin makukuha yung kapangyarihan ng nanay niya, galing sa lola niya, kasi si ate, bugnutin minsan niya. Bigla ko. Ako? Bigla mo. Mabait na. Ha? Ano yan? Nagano ko nila yung brand. Halika, nanay. Sabi ni Inay, sabi ni ako, kaya hindi naman. Oo, nakita niyo po. Dito po tayo magiling water ha. Kaya mag-share kayo dyan. Ray Rada, Edin Tarik, Noemi Martinez, Richard S. Puno. Mega shoutout. Si nanay kanina sobrang kati niya. Kanina pa yung gano'n. Kumandiri na. Ngayon nawala na. Delete na daw. Delete na. Suba ko. Narinig niya daw. Sabi daw niyo, kanina pa daw siya nangangati. Kumandiri na. Wala na. Delete na. Diri na. Ito, diri na. Nanuwan na po. Diri na ko no. Delete na. Wala na daw. Delete na. Diri na. Kaso, ang kinanay, yung bantay niya, malaking tao. Kaso, hindi siya masyadong maitim, may pagka-brown. Carolina Mestrado. Mega shoutout sa'yo. Repi. Ang pangalan ng bantay ni nanay, Victory, kung di O, ay, tapos RT. Pwede, basta pwede mo yun. Yung mabait na kapre po? Mabait na kapre. Yung kapre niya, hindi pula, hindi itim, hindi puti. Parang kulay brown. Parang ganito, kapre ni nanay. Alang-alang ganito kasi hindi naman sila gano'ng naliligo eh. Parang ganyan. Pero may pagka-brown lang siya. May pagka-brown. Yung bantay ni nanay. Minsan nadidetect ko kasi yun eh.
sa pamamagitan ni Kristo. Wala na. Oh, yun ang bantay ni nanay. Dili na, wala na pati. Wala na. Nanay, hindi yan tubig mo, ito to. Hindi. Wala yan, tubig na yan. Tubig nito, di ba, Nay? Nay, Oh, ito. dili yan. Ito, tubig niya, dili. Ito. Amo susutubig niya mo, at susutubig mo sa kuha, kapag kapag ni amo, ilatin mo, na, Kailan po yung healing water natin? Sabado. Hintayin nyo lang po. Apo, sana mention nyo po ako or palista na po kay Apo Sinda. Koy Richard Puno. 4 na, ano? di mo pa lang magpamana sa tuligin mo. Di mo pa lang magpamana sa igin mo. 4 Ilan Street, Barangay Maligaya, Dilahupitan. Ano po yun, Apo? Mention niyo po ako or palista ni Apo Sinda. Name ko po Richard Puno. 4 Street. Richard Puno, S Puno, pwede po kayo pumunta kahit hindi kayo nakalista. Ang gamutan natin sa February 21, 22, 23 na lang. At saka 28 kasi pupunta kami ng Baguio. 21, 22, 23, 28 na lang po ang gamutan namin. Oh. Na February. Pagdating sa March, 1, 2, 3. Pwede po kayo pumunta kahit hindi kayo nakalista. Agahan nyo na lang. O, mag-share down na kayo para manalo kayo. Ako ba kayo gina? Wala ba na ako? Ay, kapon ko na. Gusto mo na taga mawala ng kapangyarihan yun ay? Aalisin na natin. Oo, sabi niya. Ayaw mo na. O, pahig ka ba? Ikaw ang sasagot kasi hindi pwede yung anak mo. Anak mo lang yan. Sabi ni Asha, kaya gusto Huwag kang matigas sa ulo mo. para alisin na rin ako. Gusto mo nang alisin kapangyarihan mo? Sa Sa paggagamot mo. Sa paggagamot mo lang, pero sa physical ng katawan, hindi natin tatanggalin. Buhay mo yun eh. Buhay mo yun eh. Gusto mo matay ka. Ano? Dili. O, isip ka muna. Kung madali, umuwi na daw ako para magbulong. Sabi niya po, pinakauwi na daw siya doon sa Bicol para kung makatabang pa. Mga tabang pa, magpapano pa. Makatulog pa daw sa mga tao. Eh, ayaw na ng anak. Ang sasagot kasi sa tanong ko, yung nanay, ang kasi, Nanay, aalis daw na kung hindi. Gusto mo. Sabihin mo. kasi mawawala ka ng power na eh. Hindi ka pagdating mo doon. Pag pinakailaman mo yung mga makukulam, na kinukulam, ginamot mo, patay ka. Hindi mo rin masasabi yung nanay, dili, kasi kanina, kita mo naman kanina yung mga pasyente natin. O, may mga sanib sila. O, bakit alam mo ba, nararamdaman mo ba? Dili, di ba? O. Ayaw ko man si nanay makapag-isip, punta na lang siya sa simbahan. Babasbasan na lang kita. Ipapaalam na kita kay Papa Jesus. Nasa sa'yo na yan. Sabi niya, may gusto pa rin yan. Gusto niya pa? O, pero papaalam kita kay Papa Jesus. Para tulungan ka lang. O, yun lang itutulong ko sa iyo, ha? Yung unay, pangalan. Tulungan ka na lang para batayan ka na lang. Pangalan, nanay mo, pangalan mo, nanay mo. Yung unay, yung Tulungan ka na po. Amen. Amen. Sabi mo, amen. Ayan, ay natubig mo, ha? Bawat nagpapagamot ka po. Yan, paliwanag mo na sa Ako, kanya. ha? Nagagamot ka. Bawat nagpapagamot ka, may albawa ako, lumapit ako sa'yo. Kumuha ka ng isang partido. Chona, Jenaline, Delphine, mega shout out. Christina Bautista, Ray Rada, Susana, Caro, nakakatuwa si Apo Andel, marunong na magbisaya. Ay, hindi ko yun po! Bicol daw pa yun. Bicol daw yun. Kasi yung ano, Dili, Bisaya. Oo. So, Derek, Bicol. Derek. Diri, Bisaya. Ay, pinanote. Ganito. Pag gagamot yung nanay mo, kukuha siya ng isang baso rito. Ayaw pa ng nanay mo tanggalin kapangyarihan niya. Ngayon, bibigtasin mo nanay. Kasi nanay niya manggagamot eh. Jesus name, para dili magkalagdali mo.
Dahil napagod na palang araw ng tanong ko lang po. Hindi ko kasi makita yung binili ko sa inyong pintas. Isa lang yan. Magdasal ka. Lalabas siya. Basta pag nakuha na ini, agad-agad, Magdasal ka. Tawagin mo pangalan niya. Lalabas yan. Tamsak na po. Mega siya sa'yo. God bless. Magandang gabi din po. Nanay, ikaw naman ang Nay. Anong pangalan mo, Nay? At nagkulong ka, ayun, walang sarili sa labas. Pwede rin, Nay. Apelido. Nagigit sa nila ko. Iinom ka, mag-inuwi ka din sa tabaso. Para Nanay mo ba? Malaki naman. Ano ba problema mo, Nay? Nagpanubat ka. Para kang katulad yung kanina. May labing ka sa paa. Sa buong katawan. Baka sabi mo. Sino nagsabi? Hindi. Sikreto mo yun. Narinig mo, nangyayari pa lang. Magagamot ka rin. Ano ka? O kaya painumin mo na rin. Ay, hindi. Kakaiba to si Nanay. Naririnig ko pala. Nangyayari na. Nasaan yung boyfriend mo, Nanay? Hihintayin mo yung feeling mo. Nasaan na? Para Wala kang boyfriend? Wala, asawa mo. Kaya nga, nasa asawa mo. Nasa malayo. Nasa walang bahay. Malayo daw. Mag-asawa pa rin niya. Para sa akin, ewan ko sa'yo. Kala ko nag-abroad. Matanda na. Kala ko nasa Amerika. Sabi ko na nga ako eh. Kaya sila ng kaso ng babae kanina. May tao. Kaso, matatanggal ko to. Yung problema ng utak mo, ikaw gagamot. Hindi ko nakakayanin to kasi may sarili isip. Ano naman nakita mo? Sa bahay nyo. Kasi nga, sa sobrang naisip ng utak nyo, sa puso mo, yung boyfriend mo, asawa mo, ay lagi siya nandiyan sa isip mo at nag-aalala ka sa kanya, nagugulo ng iyong pananampalataya. Mali ba ako tama? Pero sino kaso ng babae kanina? Yung umiyak sa minumura siya ng asawa niya. Kasi sabi ko minumura, diba nasabi ko kanina? Hindi ko naman sinasabi minumura kahit hindi ka magkapit ng kaso doon. Pero sila ang kaso, sa formation ng kanyang isipan. Yun ang hindi ko magagamit na rin. Pero magkakaroon ko ng paraan, nasarado ito ng konti. Pero yung nakikita mo na Tingin na Matapos mo muna sa to, baka na, Bicolano pala si Sally Uragon. Opo, taga Bicolano po siya. Cristina Bautista, Amy Tayag, Josephine Salcedo, Amy Tayag, mega shoutout. Angelica Pascual, mega shoutout. Angela Pascual pala. Mega shoutout. Shoutout niya sa YouTube channel natin. Shoutout dito sa Alipin ni Jesus Nazareno. Alipin Amang Jesus Nazareno pala. Higit na Bayad ba sila kung sino? Hindi po lang. Amor. Hindi po. Kasi silang forward. This way. Higit gamot yung pagbiyanan mo. Parang perekto din kahapon at kakaina. Nay! Para matulungan kita sa pamamagitan ng Heso Kristo at Tapos ako na yan. i-delete mo muna yung boyfriend mo, yung asawa mo. Pero hindi sinasabi, permanent delete. Alisin mo muna siya sa isip mo. May anak ka, di ba? Natural, manugang mo siya. Dahil kung wala kang manugang, wala kang manugang. Kaya po ka na, di ba? Ilagay mo muna sila rin sa puso mo lahat. Tapos mamaya mo na pabalik yung asawa mo. Kasi, lumalabas dito na sa spiritual mo, totoo yung sinasabi mo, may nakikita ka, ito yun. Yan. Totoo yan, gumagana. Gumagana yan ay peras yan. Gumagana yan, o. Gumagana siya. Dahil yung mga trabaho namin doon sa bahay. Gumagana siya. Ang masama, kahit matanggal ito, laman naman ang kanyang isip,
nagluloko. Pero pag dinamit mo yan, wala siyang sakit. Dahil sumali mo dito, nilipong Wala siyang ay sa physical, sa spiritual. Pero pagdating ko sa may pinaka-sentrum ng kanyang kaluluwa, ito yung nananakit sa kanya. Yan, gumagana. Pero pagdating sa isip niya, physical niya katawan, 0-0. Pero meron siyang problema, nakatago, nasa utak niya na. Kaya permanente mo na tanggalin ito na. Kaya yung boyfriend mo, babalik sa'yo. Magpaganda ka na. Oo. Ibaba mo yung face mask mo na, tapos lagyan ng lipstick na, tapos maglagay ka ng blush on na, tapos mag-selfie ka na. Pag nakita ka ng boyfriend mo, lalo lang may love sa'yo. O, babay na, Nay. gusto ka magbulong si Inay? Grabe. Ngayon lang nakakita yan ng alien. Kanya magdamot. Gusto niya pa rin nanay maggamot, pero yung mga anak ayaw na maggamot. Ayaw na Hindi, gusto magdamot. na lang po. Sayang na eh. Pumayag na. Umayag na Baka yun. pumayag lang yun, nabawalan niya dyan. Para pagdating doon, mamaya, huwag ka na maggamot. Intervention po. Ay, kaya yung first time niya. Tapos Yung nanay nito, wala sinasabi na gagamot pala siya. Nadidetect ko lang. Yung ano niya, yung nanay niya manggagamot. first time niya po, yung unang punta ng... Manggagamot si nanay. Pinalagyan, nag-conversion. Hindi niya lang gagawin. Sino? First time niya nanghilap. Sigurado yun. Unang sabak. Ganun niya. Ano te, wala nang sakit. Okay na. Bawal ka daw pag manana mag-imat ng nanay mo, at lola mo. Ayaw nila daw yung magbuluti ng ulo. Salamat. Thank you so much. Hindi naman nabasa yan. Pag namatay si nanay, nakalimutan niya. Lalabas pa rin yan. Lalabas yan sa apo mo te. Ay sa anak mo te. Anak niya po. Anak mo, apo mo, kukunik yan doon. Kahit hindi niya isalin. Magmamana sila. Ay, kasi may dugo sila eh. Dalawang angka lang pinagdalagyan nila eh. Parang vampiro yan. Dalawang angka. Nasa lola, nasa nanay, mapupunta sa apo. May lalabas niya ang kinakakayan yung apo niya. Kahit tanggalin mo yun at tanggalin, hindi mangyayari pa yun. Akala yung pistawan nila yun. Walang pistawan, ay hindi kayo sinaw na matanda, wala kayong banyo. Sinawala kayong bata na eh. Madali kasi kami kanina. Ay hindi, lahat ng mga matatanda, kahit may nagmamadali, manahimik ka dyan, saglit lang, kuha ang pistawan. O, ganun yun, di ba? Mga sinaw na O matatanda. kaya yung mga lalaki po, may dalang suklay. O, suklay. Ayun nyo, pamada. Gagano'n naman po ko, dito. Mga Amen. Ulitin ko na ha. Itong nakikita mo, kaya ko itong kalasin sa pamamagitan ng Yesu Cristo. Pero yung nasa isip mo, hindi ko kayang pakialaman yan, Nay. Kasi hindi ka naman ginagayumalay. Tanggalin mo muna yung boyfriend mo. Pansamantala. Tapos yung pamilya mo. Tapos saka mo na siya papasukin pagtapos natin. Para malinis ito. Mahirap kasi talaga itong kamutinay. Pero kasi yung kaso na una kanina, at saka yung kagabi maraming galis, at saka yung si nanay, yung iyak siya ng iyak, umiyak ka rin. Ay, hindi, talagang ito. Ito magandang pasyente. Hindi masyadong... Pikit na yun. Medyo na yun. Apelido na yun. Amin. Sige, paspas na yun. Linis na yun. Dalawang kamay na yun. Linis. Tapo na yun. Pababa na eh, pababa. Pababa, lahat. Amin na yun. Huwag mo Huwag na kang yun. umulat na eh. Paspas mo na yun. Gagiinit ka yan. Paspas. Lalapita ka ng boyfriend mo na yun. Sige, mamay mo na. Sige. Huwag kang umulat na eh. Huwag mo bulan. Sasampalin ka ng boyfriend mo na eh. Paspas na yun. Mamulat ka. Akin ka. Huwag mo gagawin na eh. Ipagpatuloy mo lang. Sambitin si Kristo. Eugene Go. Eugene you go. Mega shout out. Good PM po. Kaya po Sinda. Kaya po sa inyong lahat. Alipin, Ama Jesus Nazareno. Amarante Pineda. Mega shout out. Lahat po ng kanina ay hinulog na ni Apo Sinda yung kwintas nyo. Kaya dito, magla-live ulit tayo para sa si nanay pala manggagamot. Kaso ang bantay ni nanay, hindi maitim eh. Malaking tao lang siya na, hindi naman siya talagang kapre-kapre eh. Karkulado ko lang ang taas niya, pagtugtungin yung dalawang taas ko at kalahati ni Richard. So, ganun lang siya kataas.
Yun ang bantay ni nanay. Resido Siniga. Mega mega shoutout sa inyo, te. Jan Sinabal, mega mega shoutout. Ang mga nakita ko, malik ko, South Korea. Ayaw ko yung isa. Bulong na, bulong na ka. Ano yun? Mga laman lupa ng mga may gili. Nasa ugat ng puno ko sa bundok ko lang ito. Yung mata niya. Mga ano yun, mga engkanto. Tapos sa Tarlac, may itim na lalaki. Bago na sa puso. Bago yun. Kagabi nga, sa sobrang pagod ko, nakatulog ako eh. Mayroon akong narinig na pakasabi nyo, wow! Sabi ko, lintik ka, natutulog ko, istorbo ka. Totoo po yan. Lahat po ng mga manggagamot, dumadaan po kami sa, minsan, niloloko kami ng mga demonyo. Kala ko napakalakas, hindi pa naman lakas ng lirik sa kabilang tenga ko, nabusit ako. Nagdasal tuloy ako, pinalayas ko. Sa sobrang pagod ko na yan eh. Sige po, walang problema. Kung pupunta po kayo bukas, agahan niyo lang po. Regina Aguilar, mega mega shoutout. Lopo. Lahat po ng mga kwintas na nanalo, hinulog na po niya Pasinda kanina. Inulog na namin po. Hinulog na. Kanina. Meron pa ulit. Dito pa yan. 4 na tayo ito. 4 ang nanalo. Si Inulog namin. Arlene Lopez, Busy. at saka Victoria Sandro, at saka si Isa, at saka si... Pwede. Ano ba pangalan ni Isa? Kalimutan ko. Ari lang pagdala yun. Bakit? Bakit ka ba? Nila Mateo, mega mega shoutout po. Salamat po sa inyo lahat. Salamat din. Maraming salamat po paglalike at pag-share nyo. Kasi kuya, pinakit to hindi. Ang hindi, pag-init yung ulo. Parang balik. Paspas na paspas. Marami pa na eh. Paspas na paspas. Huwag mo gawin. Okay na eh. Ayan na, nakakulong na ulit sila eh. Hindi kasi kilagaya ko. Kilagaya ko. Pa-shoutout po. Ngayon, Kilina Mones Marun. Mega mega shoutout po sa Tatlong Maria. Alam po si Elena Mones Marun, Tatlong Maria yan. Winnie, Nonat, mega mega shoutout din po. Leonora Ramos, mega mega shoutout dito sa YouTube channel natin. Maraming salamat po. Shoutout to kay Pasinda, sa inyong lahat kasama nyo. Magiling water po tayo ulit ha. Walang daya talaga yung ano no. Sali. Walang daya yung yung iPhone 14 Max oh. Tingnan mo yung mukha ko kung ano lang yun talaga oh. Walang daya oh. iPhone 14 Max. Oh, walang daya no. Dito, pogi ka po. Natagay yung mukha ko, natural lang yan. May papaprint po akong picture. Hulaan nyo. Pag nahulaan yun, ibibigay ko yung kwintas. Yung kwintas na binigay sa akin, barilin nyo po yung totoo yun. Hindi ko yung nababasag kahit barilin nyo. Kaso ayoko po yung kapangyarihan ng ganun eh. Sa birthday ko. Parang ano ka na? Ilang beses ko na po yung pinabaril. Hindi ako bumabaril. Pero marunong ko pumindot ng gatilyo yun. Kasi may practice ako dyan eh. Yung bigat din ng baril. Yung airgun lang na bala. Kasi hindi pa sila subukang barilin siya. Pinabaril ko yun dito sa nagtatrabaho ng bubong. Magdagamot sa ito siya po. Magagamot pa rin. Hulaan nyo po yung kwintas na, hulaan nyo po yung picture na ilalagay ko dyan. Hulaan nyo, pag nahulaan nyo, sa inyo na po yung kwintas na yun. Marami na po sa rin. Kinanay. Walang sinasabi yun Kasi si nanay, mabait ang kanyang espiritu. Ang masama nga lang, ang bantay niya, hindi anghel. Galing yun sa nunong ng nanay niya. Kaya nga, kita mo, hindi na siya nakipag-away sa akin yung mataas na tao. Inutusan ko na yung Anghel ni Cristo na si Ella, galing ko, bangbayin, karapatan ng taga siya minsan tawagin, siya lang makakagdalaw doon. Anghel yun eh. Pinalayas niya. Kita mo, biglang umalis yung nawala yung kati-kati niya. Sabi siguro nila, kaya na namin ito. Pero mabait yung kapo eh, ang gagawin mo din. Kaya, wala akong magawa.
Alam naman hindi niya Paano yan sundo. po? Halimbawa, Minsan nakatira, malakas Bawal siya sa ninuno niya kung saan siyang lahi. Di ba, kinuha siya ng lola niya. O, hindi Galing naman sa nanay. gagamot yung maganda. Gagamit yun. Magkagamot pa rin yun. Papalitan na ng Diyos yun. Gagawin ng Ay, angin. Papalitan na siya ng anghel. Kaso hindi ko yung sinasabi kasi nag-aalinlangan ng puso ng anak niya pero yung nanay gusto niya magamot. Pero may technique kami ginawa ron. Huwag mo sasabihin yun. Dito ko lang sasabihin sa live ha. Yung bantay niyang mataas, pinalitan ko niya ng anghel. Inutusan ko yung anghel ni Papa Jesus na bigyan siya ng panibagong anghel kasi nakakatulong siya sa kapwa. Pwede namin gawin yun. Pwede kami magbasbas pag gagamitin sa kabutihan. Saka alam na namin matanda yung gagamitin yung kapangyarihan sa kabutihan. pero pumayag na yung anak niya po, yung kinausap ko. Kayaan nyo na lang ha. Kaya yung anghel, yung bantay niya dati, alam na yun, wala na. Magiging bantay niya, dalawa. Isang lalaki at isang babae. Para kasi matanda na siya, hindi pwede puro matanda. Para yung katawan niya manatiling malakas. Ginagawa ko po yung secret lang yun. Opo, at upon the tatlong Marias nga po kami. Opo, Elena Monos Maron. Nakita ko na po yung Facebook niyo eh. Tinignan ko po yan. Kaya alam ko kayo yung tatlong Maria. Hindi nasabi ko sa kanya, ipagpatuloy ang pagkagamot kung kinakailangan lamang. Hindi ko na pinaniwala, hindi ko na nilakasan doon sa anak niya. Pero yung anak niya, nag-alinlangan. Pero yung nanay, buwang puso niya. Sandal nanay, wala na yung boyfriend mo may tinday. Hawak na, hawak. Di, huwag mo gagawin nay. Tingnan na lang. Amin. Huwag mo gagawin nay. Huwag mo gagawin nay. Teka lang nay, saglit lang nay. Saglit lang, saglit lang. Saglit lang nay. Wala na nay. Di ba nawala yung sakit? Nawala na yung sakit. Kahit nakadiin na, wala na. Uwi na yung inuwan. Aray, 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 aray. Akin, basta may Mga tatrabaho sa amin, mga Bicolano. marami na. Usap sila. Wala na nay, oh. Nakita mo to nay. Kanina. Tingnan mo nay, ha? Pero mamalilinis sila. Yung mga Bicolano, masisipag talaga. Malilinis sila. Pero doon Sanay sa sila sa... isip mga Oh. Israel. Tingnan mo na, nay. Antay mo lang, nay. Antay mo lang. Antay mo lang. Pagpagwipa mo, nay. Sabi mo in Jesus' name. Lakasan mo, nay. Hindi ganyan, nay. Galing sa puso, nay. Sabi mo, in Jesus' name. Amen. O, tignan mo. Bibitaw ko, nay, ha? Ulitin ko ulit. Lalakasan ko na, nay, ha? O, di ba nawala na yung sakit? Wala na sa banda. Wala ka ng boyfriend. Ano pa rin niya, nay? Paano po? Kasama ko before kasi Mag-aang. Anong gagawin mo, nay? Pagpapaka mo si Papa Diyos, nay. Hindi ko pala kayo. Ay, Di ba? Tignan, nay. Ay, hindi ka sa Wala ka ng boyfriend, Bakit nay. hindi? Oy, hindi ko la, oy, hindi Diyan ka, nay. hindi Diyan. ko mabibenta. Ayun naman eh. Diba? Ayun mo lang pa sa liit. Kaya nga mo pa, nay. Hindi ganyan, nay. Ipilikipot na. Tama, nay. Bagsak mo pa, nay. Kaya nga mo pa. Sige, nay. Huwag ka magkalala. Yan, yan, nay. Umiyak na sila na eh. Hinga pa, nay. Sige pa, nay. Konti pa, konti pa, konti pa, nay. Konti na lang. Hinga. Straight pa, nay. Straight. Straight. Normal mo lang, nay. Eh, mapuputol. Puputulin ko ito taga, nay. Mapuputol na lang. Ayan po. Ano? Konti pa, nay. Pinipigilan itong pangit. Papaluin ko ng pet nito, pinipigilan mo pa eh. Wala masakit. Normal mo lang, nay. Pinigilan mo yan. Kaya mo pa. Normal pa. Ayan, normal. Hinga, nay. Yan, makukuha na natin. Check box na. Normal, okay. Okay na. Kapal pa. Okay na. Pumasok na, nay. Hinga. Ano parang daw, nay? Ano daw, nay? Halika na na eh. Wala ka ng boyfriend. Temutol ko na ang boyfriend mo. Wala ano. Oh, inuman naman na pala, nay. Para ano, nay. Tagal na ito ba? Matulog yun ba? Hindi mo na makikita yan yung sinasabi mo. Yung maitim yung lagi mo nakikita, wala na yan. Sige na, punta ka na doon. Babigyan na. Kunin mo yung wallet niya na baka mawala yung laman. Wala po. Wala po. Nagkatuan mo na yan. Sana. Ay, hindi. Huwag mo muna isuot. May gagawin pa sa'yo si Kuwan. Lagay mo muna dito. Yan. Saan yan? Oo. Dito mo lang. Yan. Ay, ito pala. Ako, Wala. dito. Sige. Ano? Hindi yan saan yan. Ay, yes.
Di daw sa kanya, sabi niya. Anay, tutuloy niyo, 1 month na yan, next na. Ikaw na yung huli, no? Sa kanya. Ako, tapos yung anak niya, yung anak niya. Kasama niya, eh, banana niya. Oo. Hindi ka naman nagsasalita, ikaw nandiyan ka pala. Tatanggalin ko lang. Yan na niya. Asawa niya. Akala ko, hindi ka nila kasama. Bukod ka na rin niya. Wala naman niligaw sa nanay mo. Relax na. Kaso may sama siya ng loob. Yan, tumiwasan kasi asawa niya. Hindi, ito. Ganun niya talaga si nanay. Ganyan lang talaga yan. Pero mabait siya. Galing yan hindi naman yung pagawin niya. Yan yung talaga. Pero okay ba yun? Mapatagal pa yung mga mamatay. Yan, bawal pa yan sa langit. Bawal pala sa langit. Ano sa inyo talaga eh? Kaya yan. Sakit niyo? Oo nga pala na. Oo, alam ko na pala. Nag-slide po kasi ako sa Diba? Pumasok. 2 years ago. Pero pag kinainan mo lang, yan. May karga kang ipin ko. Ito tao te. Ito yan, papasok yan tayo. Hindi siya tao. Hindi kinukulang mga asawa niyo kuya. Ipin po ka. May nakatira sa loob ng bahay niya. Relax na. Sandal te. Ay, hindi sandal. Yung ano, dalaga. Yung tindig. Sa dibdib. O, di ba? O, tama na. Kailangan mo lang to. Ano to? Nako. Yung dati mo mga pasyente kong nag-visit daw. Tumawag Ano kaya. ko lang na. Yan, ano ko lang. Tapos, yun. Alam mo, di ba nagbablog ka po na, ay, kung hindi naman sila, huwag ka mag-visit. Ano gagawin niya? Kalmado, kalmado. Relax. Yun. Ano mo na? Yun. Kita mo. Natatanggal, di ba? Ayan na. May isip yung tatak. Sinuntok mo ba asawa niyo, kuya? Binalian niyo ng buto? Patay pa. Huwag na natin gumutin. Baka pag gumaling, bugbugin ka na naman. Tingnan mo, tanggal oh. Oh, malalim. Ito mababaw, di ba? Oh, kanan ako ha, ay pumasok yung daliri ko, pero ito, Yan po yung masakit. Hindi ka lang, Nay. nadulas ka ni Bate, sabi mo kanina. Anong pinangkalso mo? Ito? Nambatak siya. Sobrang hatak kung mabuti, hindi pa nagkakaroon ng laman. Kailan ka nung nadulas? Ano po yun? 2 years ago na po. Ano na, oh. Masakit ito. Marunong ka bang kumanta, te? Ano pong klaseng kan? Basta kayong paborito mo para sa boyfriend mo. O anong ikakanta mo mamaya? Oh. Ganun, Nay, kaya? Marunong ka kumanta? Marunong ka. Ikaw lang sabi niyan, ha? Ano, Nay? Sorry, may patula. Para saan? Lydia Rason. Baka Ano naman. ba pinilay na? Baka Pinilay ka lang, pinilay ka ba? Baka naman pinay ako. Nanay, ibagsak mo na yan para matapos na Okay, kami. Nay. Hindi ka mapipilay. Ano? Kung magaling na, Nay. Tanggalin muna natin ito yung best friend mo, te. May nakatira sa loob ng bahay niyo. Unahin mo muli sa bahay niyo. Sabihin po, may Oh, makikita siya. Mga ganyan na siya kalaki. Hindi siya duwende, mga laman lupa. Yung mga laman lupa lang. Madali lang yung kalasin yung yung mga pala biyak na nakatulog. Oh, patutulugin ka na ngayon mamaya ng asawa mo. Patulugin mo ito na, sir, ha? Lapot mo lang. Sir! Patulugin mo yung misis mo mamaya, ha? Hoy! Patulugin mo yung asawa mo mamaya, ha? Patutulugin ka pa niya sa yaman. Huwag mo susuntokin. Ganyan na, Nay. Dito nakakatulog ang asawa mo. Kasi binabantayan siya na nakatira sa bahay mo. Ayun, Nay. Taga-Pampanga na kayo? Sa Pampanga, Pambatuan nila. Angeles. Palitan natin ito. Palitan natin ng hindi sapang bato. Palitan natin ng apoy na bato. Sige, paspas. Lahat, inis. Katulad ng ginawa ng biyanan mo. Amin. Kumana. Ayan. Papalitan ng alistik. Malakita ng nakatago. Hindi mo na siya magnitik. Tuloy na, Nay. Huli mo pa. Okay na, nakuha na. Ayun mo. Bago mga nagpirma siya. Tapos susugatan ko lang pala yung mga kuko niya. Lahat, inisin. Bengkong. Bengkong. Apo, direkto kayo kasi. Tuloy mo lang. Please, tete, sambitin.
Yes. Good afternoon po. Puso Andy and Kia Pusinda. Talagang walang daya. iPhone 14 ha. Opo, walang daya talaga yan, no? Ayan, ayan. Buti pa dito sa Android, ano eh. Yan, oh, yan po yung... Oh, Po, kaya doon po ka. natural lang. Kasi iPhone 14 Max yan. O ano yung tsura mo, yan lang talaga yan. Ginagamit sa vlog yan. Makaedit yung ito po. Ha? Dito? Hindi. May 3G kasi yan. Kahit may buk-buk-buk mukha mo dyan, makinis. Dito, natural lang itong mukha ko. Hindi ko ito ginagamit minsan sa pag-picture kasi makikita yung butas-butas ko mukha. Pag nakita nyo talaga yung picture ko, sabihin nyo talaga hindi ako yun. Oh. Basta, ano na, pag ano, makikita talaga yan, nagtatanong sa akin yun eh. Paspas. Tatlo sila. Nakatira sa loob ng bahay mo. Nasaan yung init eh? Saan pumupunta? Ayan o, nasa ulo niya. Yung kanina sa lalaki, kaya hindi uminit yung malagkit na lumalabas kasi wala katawan lupa. Spirit yun. Yung nga lang usok. Ito naman, elemento, may katawan lupa siya, kaso immortal. Kaya pasok pa rin siya doon sa init. Kaya gumagana. Pero pag diablo kasi to, hindi gagana yung init. Hindi rin gagana yung malagkit. Ang lalabas dyan, malamig na parang, malamig na parang tubig. Banal na tubig na gagana ron. Kasi hindi namin kayang suluhin kasi kaya niya init. Kasi sanay sila sa initan. Kaya ang kailangan namin doon, malamig na parang tubig na banal na Kristo at liwanag na. Yun ang tatali doon sa mga exorcist. Ay kanya-kanya kasi kahinaan yan. Okay, nanay. Yan ka lang na, huwag ka muna tatayo. Hanggang balakang, hanggang balakang, linisin mo. Apo, champion po kayo sa gamutan. Nakpa nang bobola lang kayo para mabigyan lang kayo ng ano. Nagkwintas. Dito, sabi ko sa inyo, yung mga kalaban ko, madidetect ko yan pag naayos din cellphone ko. Oh, marami po akong ilalabas na vlog. Oh, kaya masaya ako. Yung mga pasyente natin kahapon at saka yung isang araw, mahirap po talaga silang gamutin. Katulad po yung babae, naghapi, nahirapan talaga ako doon, nasisira ulo ko doon sa kanya. Ang ginawa ko sa kanya, binaybay ko muna ang kanyang isipan. Doon ko nalaman, ang babae pala asawa niya. Oh. Wala siya sinasabi kasi kainaan, ano niyan eh, parang pag sinabi niya yun sa tao, parang i-judge siya. Eh sa akin baliktad, hindi ko yung ginajudge. Yun ang gusto ko, umami kayo ng kasalanan. Kaya nahihirapan ako kung paano pagalingin yung sakit ng tao. Kaya minsan, kailangan ko talaga mag-cooperate kayo sa akin. Para matulungan ko kayo kung sino talaga nananakit sa inyo, kung talagang kulang kayo. Masaya nga ako, kulamin kayo dati. At least, hindi pa ako mahirapan. O pag hawak ko sa inyo, magpipilipit na kami. Kaya minsan po, pag nagpapagamot yung mga kalala nyo at i-recommenda nyo, sabihin nyo po, aminin niya na yung totoong kasalanan niya kay Kristo. Kasi wala naman po magpapagaling sa inyong karamdaman sakit kung hindi... Oh, kung wala po kayong naalala kasalanan, di sabihin nyo kay Papa Jesus, patawarin nyo ako. Madali lang kayo gumaling. Basta yun lang ang kailangan ko. Yung bukal sa puso. Wala nang che-che-che, boreche. Ayoko yung sasalita na kinukulang ka, may lalabas ng pako dyan, may lalabas dito butiki, mga ka, may lalabas dyan na suso, ewan, etc. Nakalimutan ka na. Tornilyo. Para malaman ko po agad. Long nose po. Yung long nose pala. Yun ang Ay, yun nakapunta po yung brush. Saan kayo nagpunta yung long nose? Paano naman magasag ng katawan ng tao yun? Tsaka yung brush po sa likod. Oo. Nawala, pero may tao sa likod. Ako yun. Sabi nga pasyente ko. Long nose na naman yung long nose. Sabi ko sana, biceps na lang ginamit sa'yo para tanggalin yung tornilyo. Oo. Marami yan dito. Nagbabayad pa sila ng malaking halaga. Dito po. Nabibreno nga sila. Tapos didilaan, kunyari itong asawa mo, babae mong gagamot. Masakit ang ulo niya, di ba? Didilaan yan. Tapos hindi ka pwede makialam, diyan ka lang. Ang lalabas dyan, karayong. Nasa dila niya na yun. Pati yung matanda po. Patingin matanda, Richard Sundalo, naloko eh.
31 na ako, pang 32 na ako manggagamot eh. Ang tax daw. Tantax. Ang tinatanong, yung tantax ba, may kalawang wala? Bago. 1,000 pieces. Dahil ko sa'yo. Kaya yung bago sa'yo. Minsan yung pasyente, ang gusto ko sa gagamutan, sabihin mo lang lahat sa akin, ikwento mo na. Ngayon, gagawa lang ako ng pattern para malaman ko na yung sakit mo. Kasi malalaman ko rin naman yan kung nagsisinungaling ko, nagagawa ka ng kwento. Pero gusto ko magsimula ka sa'yo. Tapos babaybayin ko. Katulad kahapon, nahirapan ako doon sa pasyente ko kagabi. Hirap na hirap akong, bawat tawag sa kanya, nasasaktan siya, sinasalipan siya ng kung ano-ano. Pero hindi yung lumalabas sa kanyang physical, kundi sa kanyang spiritual na. Doon ko nalaman na mayroon pang lalaki ang asawa niya. O, di ba? Dala yun ng traumatic. Papasok tayo sa trauma. Pangalawa, nagkaroon siya ng trabaho, umuwi siya, wala pa tapos yung kontrata, tapos nangyari sa kanya, pag-uwi niya, magulo. Dala pa yun ng nervyos. Lahat na, nandun na. Kailangan baybayin yung pinagsimulan. O kaya kagabi tuwan-tuwa siya. Ay, para lang daw siya ng dahilan. Pero ang dami niya pinagpamang gano'n, pati medisina. Nagpagawa na siya sa abroad. Eh, wala. Nalaman ko lahat binaytay ko. Pinagtatanggap ko na sa isip niya yung asawa niya, itira mo na muna itong anak na inampun mo. O yan, ilagay mo muna siya. Yung mga kapatid mo, pansamantala mo na sila na sa tabi, bago mo na sa puso mo. Turuan kita, paano siya magbilig lahat. O, yun, tapos, magsisimula natin sa 0-0. O, di gumaling siya, nakuha na yung pati niya. Kaya nga sabi ko nga sa pasyente, dito, lahat inaalam ko ang sakit yung kung hanggang kaya ko. Tuklasin. Kung kinakailangan lumabag ako sa batas ng spiritual, kung kinakailangan, papasokin ko sa isip mo. Kung ano man makita ko doon kung ginawa niyo kamunduhan, wala kang pakiram. Ang kailangan ko doon makita kung sino talaga nananakit. O kung meron man tayo, wala. Huwag wala. Alam ko na sakit mo. Alam ko na kung paano kita i-brainwash na mamalakit ka kay Papa Jesus. Kailangan mo na naging puso Kristo na. Wala na makakatulong sa iyo, kundi si Kristo talaga. Kaya yung pagkagamot, number one, si Papa Jesus pa rin. 100% pa rin. Doon pa rin kung galing sa Panginoon namin. Kasi yung hula-hula tamba, nakakapagod sa ayos-ayos mo kay pasyente. O, nawala na sa akin, no? O, kita mo yung girlfriend mo, nawala, kahit ano din ko. Yan, o, dinudurog ko na yan, ha? O, diba? O, wala na sa natin, no? O, yan ang sinasabi ko sa'yo. Pagtiwala ka lang kay Papa Jesus, manalangin ka lang, pupul na yung ulo ng 3 taon. Ano po, pikit. Pikit lang, huwag mo galing kamay mo. Ilan? Sabi mo in Jesus' name. O, inom ng tubig. O, ngayon, pumikit ka, sabi mo in Jesus' name. 3 beses. Sabi mo amin. Pagpagampa. Pagpagampa. Bilang ka mata. Ngayon, igalaw mo yung balakang mo kung masakit pa. O, diba? Alam naman ito, binayaran ako ng asawa mo para mag-inarte lang. O, angat mo yung kamay mo. Alam ko may sakit pa yan, pero tignan mo kung anong pinagkaiba. Ngayon, wala na. Kasi meron ka dyan na alam mo yung sinabi ko kanina, di ba? Ito yung kanina, di ba? Yun yung tumutulog na yun, no? Yun. Kailangan mawala yun. Kasi ito, tingnan mo, pakiramdaman mo, wala, nakapasok ang buto mo, nakaangat, di ba? Ito, tingnan mo, pakiramdam mo, nakalubog. Yun, yung buto nyo, nakaangat nyo maibalik sa dating posisyon. Sasabihin yan, kinukulam ka ate, pumikit ka, lalabas ang butiki. Tapos pumikit ka, lalabas yung 10 tornilyo. Pikit ka, may bleed pa dyan. May bleed pa. Tapos, teka lang, sasabihin niya, huwag kang malikot ate, huwag kang malikot. O yan na, sasabihin mo, aray. Huwag kang malikot. Huwag kang na malikot, kaya kahit ko lang, lalabas na. Tornilyo. O yan na, kinukulang ka. O, di ba? Layas ka natin. Wala na sakit dyan, sir. Tingnan mo asawa mo. Maniwala ka. Wala na siyang sakit. Tingnan mo. Hindi na ka nang marap. Hawak mo ito. Tapos ganun mo kamay mo. Bibinan ko. Ito yung yung elbow. Masakit pa? Hindi ka tulad kanina, di ba? O, di ba? Pero,
Kahit ayos na yan, ayusin pa may game para malaman kung talagang may ano. Yung sa pin na yan, tapos ito, para lang nabili. O, di ba? Wala na. Kasi, yan, Nag-slide ako. 2 years na yan si ate na, ano, na slide. Ang sakit niya talaga, 3 elemento sa loob ng bahay nila. Kaso, may sakit siya ng L5. Yung L5 po yun, sciatica nerves yun. Yung ugat niya, yung joint niya dyan sa lower back niya, pain yun, pain. Nagkaroon ng lower back pain siya. Wala pa. Lower back pain niya. Kaso, nagkaroon yun ng L5 kasi nadulas siya. Kaya dito niya, masakit. Nalalay yung buto niya rito. Kasi dapat tayo yung buto natin nakakat ng konti dito. Sa kanya, bagsak. Kasi yung kumalso. After 2 years. Pero ngayon, natsambahan, nawala. Nasa lang ko na yung tubig nito. Eh, yung sa tubig ng nanay mo, ha? Ito yung sumunod dito sa asawa mo. Hindi pa yung tapos yung asawa mo. Dadapa pa yun. Kamaya. Bubugbugin pa namin yung 3. Payakin ko pa yung asawa mo. Hindi pa kami tapos. Sige mo sa papa na. Patuloy pa na. Amen. Balik na. Gloria, Imundo Gian, mega shoutout. Lucia, mega shoutout po. Imundo, Orlando, Gloria, Gina, Grace, and Hemino. O yan. Shoutout din kay Imundo Gian, dito rin sa kabilang linya. O, di ba? Kaya sabi ko sa inyo, dito, kung mabibisto man ang kasalanan nyo, hindi yun dito i-judge ng Diyos. Bagkus matutuwa si Papa Jesus. Kasi yun ang panlaban ni Satanas sa inyo eh, na magtago kayo ng lihim nyo. Babalik ang ano na eh. Huwag mo na isipin. Di ba yun tapos? Kasi na dito na eh. Sabi, ano po? Ay talaga? Inom lang muna ng tubig. 6-6 na. Magbubukas muna ng kandila. Ano yan eh. Bagong ano kayo ah. Bagong pintura yung mga kukunin eh. Nahihayin si ate, lagi siguro naman sa akin yan. Sinasabi ko, miss, totoo naman po talaga eh. Prangkahan po tayo. Sabi ni Papa Jesus sa akin, kahit napapagod ako, anak, ang aking katawan ay malinis bago ka maggamot. Kasi tutulungan kita, babasbasan kita. Hindi ka ba nahihiya dyan sa mga anghel na pinagkaloob ko sa iyo? Kasi yung mga anghel ko, si Ella, bata pa yan, 2 years old lang yan. Si Iya ay nasa 4 na taon lang. Si Andiel ay nasa 7 years old lang. Si Lariculo, Jesus sa Sinagbanahaw, mga kerubin ng mahal na ina yan. Siyempre sabi niya, pag hindi ka naliligo, naamoy ka nila dyan, nababangutan sila sa katawan mo. Tapos pag may sakit ka, huwag mong iniisip na may sakit ka, paliguan mo ang aking katawan. Kaya sinasabi ko minsan sa pasyente yun, magputol kayo ng kuko. Dahil yung Satanas, ayaw niya na maputulan kayo ng kuko kasi marumi siya. Maligo kayo ng tubig na ginawa ng Diyos, yung iniinom natin. Tapos, haplusin mo ng fish towel. Huwag mong panatiliin ang iyong kalaban na manatawi sa aking katawan. Tawagin mo ako. Kasi yung ibang pasyente, hindi naliligo. Kaya yung sakit, lalo dumadagdag ng dumadagdag. Kailangan pagpunas ka, kumuha ka ng tubig, tuwalya, sa may langgana, lagyan ng maligam-gam na tubig, ganun mo, ipunas mo. Kasi mahiya ka kay Papa Jesus, katawan niya yan, para lalo kang gumaling. Sabi ng demonyo, huwag ka magbabasa ng tubig, mapapasok ako dyan. Oh, huwag ka magpuputol ng kuko, huwag ka maggugupit. Akin ka. Oh, ganun. Pagtulis ka. Magdumis ka. Sa akin ka. Kaya minsan sinasabihan ko talaga yung pasyente, nagla-live ako, paliguan mo ang katawan ni Papa Jesus, gagaling ka. Tapos, may itinin mo yung kanin ba? Yung pasyente natin, lalo dumadami yata. Hindi na mabawasan. Malagdag. Isa na tanggal.
Yung value po na Tapos yung kalasama ko yan, ha? Sino ba susunod yan? Ikaw na? Ikaw na yung pinaka-final, no? Umupo ka na rito. Ano ba sakit mo kaya? Pag may minsan-minsan, pero naangat mo siyang ganyan. Ipit, tawag yan. Sabi na napanood ko doon sa YouTube channel, pati sa Facebook page, Facebook page kahapon, bago ako mag-log out. Sabi niya, yung sakit ng frozen shoulder, basic lang. Basic lang daw. Ang tawag ko naman dito sa frozen shoulder na ipit ang gut, ang hirap. Nabasa ko yun sa title niya. Basic lang daw. Tawa ka ng tawa eh. Oo nga, naipitan ng ugat. Yung sa'yo, baliktad. Dito may laman siya. Yung sa kanya, may laman siya. Kaso, ito naman ang may diferensya sa kanya. Yan. Pag ganyan, walang sakit, di ba? Kasi nakatagilid yan. Pero kung normal mo lang yan. Yan. Kita mo, hanggang dyan lang. Ayaw bumalik ayaw tenga niya. Naalala mo to, hanggang dito lang, di ba? Todo na yan, di ba? Tingnan mo ito. Normal lang to, kita mo. Lagpas, di ba? Pero kung iikot mo siya, magkapares lang sila. Pero pag ikot mo to, ayaw, di ba? Naka-close. Pero kung ino-normal mo siya, lumamang siya ng konti. Yun, naipit niya ugat. Naipit niya ng konti. May konti lang. Konti ang, madali lang. Ano daw yan? Madali lang daw. Sabi na sa title. Joke lang yan, ha? Talit niya po yun. Sa akin, nahirapan nga ako dyan. Iniisip ko paano maayos yan. Pero check muna natin kung meron siyang best friend. Para makasiraan tayo. Wala yata itong best friend. Mabait to kaysa sa asawa niya. Legit. Wala nga talagang best friend. Wala siyang best friend. Wala. Mas mauna pa yata matapos yung asawa niya. Talaga rito. Mauna ka pa yata. Talaga rito. Mauna pa ito matapos. Tapusin ko na to para magsilayas na to. Ayaw ko na sila makita. Yan naman ang... Yeah. Ay ate, hindi ko patapos. Pinagpahinga nga lang. Sige, basa mo. Sige pa. Yung di ba? Ingat. Ingat pa. Relax. Isang pista. Ingat. Hindi lang mata. Dito na tingin. Long spell. Yan dito. Relax. Yan wala. Tingnan mo ha. Di ba? Lumagpas na. Lumagpas na, di ba? At ikaw mga. Ano pinag-iba? Wala na. Sa kanila, title nito daw, basic lang. Sa akin, hirap. Naikit kasi ugat niya. Okay na, papasok na siya. Antay mo na, tatapusin na lang ulit sa pagkakal mo na ito. Ikaw, balik ka doon sa trono mo. Higa ka ulit. Tanggalin mo sa glass mo. Di pa tayo tapos yan. Antay mo na, kumakain pa yung mga assistant ko eh. Huwag ka mo nang migat eh.
Upo ka lang muna dyan. Ikaw, upo ka lang dyan, kuya. Wala na sakit. Angat mo. Wala. Kahit sabay mo. Kahit ganyanin mo. Ganito. Atakan mo. Ganyan. Baliktad. Yan. Baba. Ito, tingnan mo. Sige, baba mo. Todo. Hindi. Ganyan lang. Ako nga, hirap na hirap ako dyan dati. Kung alam kung anong gagawin ko dyan, paano maibalik yun. Okay na. Antayin mo lang, hindi pa yung tapos. Ano na dyan, wala pa sa. Meron pa konti, di ba? Wala na. Kanina. Meron pa yan, yan, ano yan, wala. Ikatiting pa. L5 yan, sakit mo, te. Yung sakit ng asawa niya, L5 talaga yon. Kaso meron siyang best friend sa bahay nila. Best friend, 3. Hindi ko alam kung may crush yung kay ate o nabubusit sa kanya. Bagay walang crush yun kasi tinulak siya eh. Ang sa kanya, biniro lang yan na nakatira sa kanya kaso tumama kasi dito niya. Saka yung L5 niya, humiwala yung konti. May salisi yung pinag-ultrasound, MRI mo, makikita yan. MRI. Ultrasound, makikita. Ugat yung CT scan lang makakita ng mga ganito. Antayin mo lang, te, pag tumating sa'yo, kain kayo na rin. Kasi diyan ka lang. Wala pa ano eh. Nag-almusal, nagmerienda pa. Kaya kape muna tayo dyan. Yung kape ko, kanina pa tong umaga. Kasi hindi naman ako nagkakape talaga masyado eh. Mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan, ha? Hindi tayo sa isa. Alam ko marami nanonood dun eh. Dito lang tayo sa bago. Kasi dito ako pipili ng ano eh. Bukas, isang live lang ulit ako. Lahat po ng ano, i-upload ko na lang yung video nyo. Sa YouTube channel natin, pakisubscribe na lang po ha. Kita nyo po yung nanonood dyan, 22 lang oh. Doon sa ano, kulang-kulang 100 na nanonood doon. Kaya, antay nyo. Nag-trending yung video ni ano, Monique Dominguez. Yung ilang araw ako hindi nag-live sa original natin Facebook page na yung hack na ito. Naging 1 million viewers siya. 7 days, 4 days lang. Bago ako hindi nakapag-upload, hindi ko nabuksan. Yung linggo, naging 1 million viewers siya, mahigit. Yung si Monique, yung sinapya ng Diablo. Ang dami pala nanonood sa kanya. Ang dami nagsishare. Sayang sa YouTube channel, sana yung 1 million, meron akong kitang 25,000. Kaso wala tayo sa audience Facebook page. Ang parami lang yan. Yan. Sino yung kanina, inaula? Ay, hindi pa nag-bless niya. Ang nag-blessan ko lang yung ano. Sige na pang hiragyan. Mamaya babas-basan ko pang hiragyan. Tapos na lang kayo. Mega shoutout sa iyo, Ray Rada. May napili na ako dyan. Dito sa alipin ng Amang Jesus Nazareno. May napili na akong bibigyan ng kwintas dyan. Isa na. Dito sa YouTube channel, may napili na rin ako. Hindi ko sasabihin. Sasabihin ko na lang pag nag-healing water ako. Pagka nag-share ko siya ulit. Ito pa ako pa ibibigay doon. Yan ang pasyente natin. Si tatay, ano sakit nyo? Namamanhid ang buong katawan. Pero may kasama ka rito. Kalahati lang dito. Dito lang. Hindi kasama dito. Na-stroke na siya, Nay? Kailan? Ito lang? Yung last year pala. Oo nga, pagkalahati may stroke lang. Sinabi ng doktor, totoo po na. Ano?
May stroke talaga yan, ay. Pero hindi pa yan, pag na-stroke ka ulit, shutdown ka na, tay. Isang stroke mo lang, tay, wheelchair na labas mo. Hindi totoo yun, tay, kasi marami na experience. Unang stroke, mild stroke, gagana pa yan. Depende kung sa edad mo, kung maedad ka na, bata ka pa, makakalakad ka pa. Pangalawa, ganun din. Pero once na stroke ka ulit pangatlo, asama na, uupo ka na sa pagka-chairman. Totoo yun, tay. Lahat, tay, ganun talaga. Siyempre, marami na akong experience. Tagal ko na nagkagamot. Araw-araw dati ako maraming pasyente, kahit ako nagkaroon dati. Natatanong ko yan. Kaya, swerte ka, isang beses ka pa lang na may stroke. Kaya kailangan ma-alignment na yan, tay, para hindi ka na matuluyan ulit. Kasi palyado lahat ang ugat mo tayo sa kabilang side. Kaya namamahod yan. Hindi gumagana ang dugo mo sa ugat mo. Kaya ang tawag doon sa doktor, parado ugat. Pagkawalan. Pag hindi yung nag-try, sasakit ulit yung batok mo. At doon na naman magsisimula yung stroke mo. Swerte ka. Maagapan. Dahil sa pamamagitan ni Kristo. Taga saan kayo tayo? Taga saan kayo? Ba natuwa? Ito, ano naman sakit ito? Ng anak mo. Nilalagnat ka lang? May girlfriend ka? Nasaan girlfriend mo? Nasa bahay nila. Shoutout mo mamaya rito, baka nanonood. Kaso doon, mas marami sa kabila eh. Dito, konti lang nanonood eh. Tumawa ka kasi. Baka naman hindi ka lang pinapatulong ng girlfriend mo, inaway ka. Yan yung mga kabataan niya, nagtatampo eh. Tamad kumilos. Baka naman, nag-wash up lang muna kayo ng konti. Break muna. Ano gawin lang? Kailan ka pa hindi nakakatulong? Ilang years na? Last year ka pa hindi nakakatulong? Uminom ka ng... Ano inom mong alak? Halo-halo. Tapos, natural, pag uminom ka ng alak, kumakain ka ng maraming pulutan. Natural, di ba yan? Natural lang yun. Ngayon ilang taon ka na? 24. 28. May trabaho ka, wala? Ha? 20? Akala ko 20. Ngayon, graduate na siya. Nag-aaral pa lang. May ikaw minom. Baka pinainom ka ng mga kaibigan mo. Yung kaibigan mo magaganda. Ang masama dyan, pag pinainom yan talaga, aminado kung hindi siya makukuha sa isang gamutan. Kakayanin siya hanggang 3. Kaso may clearance, 15 days, pabalik siya. Kaya saan ba kayo? Wala, sacrifice ka. Tanda yan sa'yo. Kaso hindi ka pwedeng kumain na hindi ng darasal. Lahat ng kakainin mo, kay ano man ito, kailangan mo tumawag kay Kristo. Saka gabi-gabi magdarasal ka. Yun ang policy dyan. Para malusay yung nasog ng katawan mo. Pag sakaling gano'n ang kaso mo, ipanipulamin ka na lang, mas maganda pa, para makita ko rito, nagsisisigaw ka ng gano'n. Tapos sabi ko, ba't ka kinukulam ito? Pero pag nakakain ka kasi ng dasal, nasog ng katawan mo, parang lintayan, ay hindi mo malulusaw basta-basta yan. Kailangan yan, dahan-dahan siya pinapainan. Pag hinuhuli mo yung palos na isda, yung magnis na isda, siyempre kunting kaluskusan lang yun, tatago yan. Ang teknik dyan, papainan siya ng pagkain. Tapos antay mo siya lumabas. Malay natin, kung kailan siya lalabas. Pwede 24 oras, kaya nga 15 days yan eh. Tapos, aabangan niya ng liwanag, papanain niya sa loob ng katawan mo. Mabilis magtago yan. Siyempre, marami tayong loob sa kaloob ng bitukan natin, katawan natin. Teknik yan, ganyan. Tapos, kaya nga, lahat ng kinakain mo, dadasalan mo. Kaya, pag hindi ka nagdasal, nakakain siya ng walang dasal na pagkain, lalakasunod siya. Hindi ka pwedeng hindi nagdasal. Doon niya mamamatay. Siyempre, lalabas siya, kakain yan, ng katawan mo. Di pag nakain niya may dasal, sorry siya. Doon na siya mahuli, manghihina yan, mahihili yan sa espiritu mo. Doon na siya masisilo. Lalabas na yan sa iyong dumihan. Mananalo ka na. Kasi natuto ka na tumawag kay Papa Jesus. Mahirap gamutin yung ganyan, kahit yung gagamot, at kahit pumunta ka pa sa ibang kahit mga mabugaling, alam nila, mahirap yan. Kailangan dyan ang teknik yan, gabi-gabi magdarasal ka. Lahat ang iniinom mo for may dasal.
Yung tubig na ibibigay sa'yo, may dasal. Yung pagkain ng kinakain mo, niluluto ng nanay mo, dadasalan mo, magdadasal ka. Hindi ka basta pwedeng, ay, akin na yung pagkain. Tapos, ang gagawin mo dyan, matutulog ka ng normal sa ginagawa mo dati. Matututo kang mapalapit kay Kristo. Kasi once na yan ay lumakas, pupuno lahat ang tiyan mo dyan. Palalakihin niya yan. Tapos yung mga mata mo, gagawin niya ano, palalakihin yan gano'n, no? Uubusin niya ang lakas na katawan mo. Papayat ka. Mayroon kasi yung kasakit na ganyan. Nasa tao na lang ang pananampalataya niyan, wala na sa amin. Nakalamang kasi siya sa amin. Ibig sabihin, wala akong magawa na sunod siya. Kaya ang technique yan, yung tubig at apoy yung paiiwanan. Takot yan sa apoy. Hindi yung karaniwan apoy na nilalabas namin. Naririnig mo namin yung pasyente. Nasaan yung init ni kanina? Nasa ulo lang, di ba? Maglalabas kami ng init sa ulo mo lang. Tapos doon sa tiyan mo lang. Tapos maglalagay kami ng kuryente doon sa dulo ng paa mo. Iiwan namin yun. Pagbalik mo, titignan namin kung pumasok siya. Wala siya, ligtas. Hindi ka pa kasi nakakita ng mga totoong sinasapian ng mga ganyan. Sila na magsasabi na parang silang nakalagay sa loob ng oven. Ang degrees ng init, nasa 1,000. Para mo mapasuko yan. Hindi yan susuko sa mga 50 kuryente lang. Ibig sabihin niya, may ang kinakakayahan may nagawa sa inyo yan. Minuno at minuno na nila yan. Bagas nakapagpuno na ng lakas na panahon yan. Kaya matututo kang huwag kang inom ng inom ng alak. Tapos ko na yung charge, yung liig niya, tsaka yung kamay niya, yung higa na lang. Higa na lang. Tatapusin ko muna si ate bago natin patayin ng vlog at mag-live ulit tayo. Buddy, ibigyan ka nanay. Tapusin muna natin yung girlfriend niya. May shoutout po sa inyo lahat. Napakahirap yung pasyente natin yung bata. Ano yan? May bakal siya? Sis? Ano yung nakakulay green? Ano mo siya? Girlfriend ng ate mo? Girlfriend ng ate mo? Okay na, alam ko na. Halika na. Halika na. Ano ko muna to si ate. Di pa kami tapos dito eh. Kahit magaling na likuran ito, babalik pa rin yan. Kailangan maayos yan. Isa lang ka din. Sige. Hindi, kung ika lang muna na diretso. Bawasan mo lang. Hindi ka naman dalagat eh, di ba? Huwag ka maniyang bumba. Yes, may dalaw kayo, wala? Inatawa ko na. Sunod lang, kaya mo lang. Kasi iwawan card muna natin, te. Kasi baka mabigla. Baka may lumabas dyan na baby. Patay ka sa tao mo. Lang yun, te. Okay. Okay? Alam natin? Teka lang. Chard, tagalin na si nanay. Lagay mo na yung chard. Mamaya mo na balik ka dyan. Diyan ka lang kuya, hindi ka pa tapos. Pahinga ka muna dyan. Taglit, total. Total taglit. Papaliin ko yung buto mo, te. Puro nagpwede mo rito, te. Malayo masyado. Straight na matawan. Atake ng normal. I-side yung paa. Upuk-upuk yung modelong sexy. Yan. Yan. I-straight mo yan. Para ka lang nag-modelo ng kalendaryo. Mahalang bayad sa iyo. Teka lang. Hanapin ko pa mo naman kasi. Teka lang. Huwag mo muna galawin. Saglit lang. Normal ang baba. Masyado mataas ang ulo. Baba. Ilagay sa balikat ito. Yan. Yan. Normal lang. Saglit lang. Okay.
0. Tulak. Tulak pa ulit. Hindi, side mo pa. Tulak mo. Hindi, bagsak mo yung buong katawan niya. Bago mo yung tulak. Oo, mga ganun. Tulak mo. Tulak mo muna. Tulak mo muna. Sige, bagsak mo pa. Tulak. Okay, pumasok na, te. Narinig mo, te. Yun yung L5 mo, te. Pasok mo, te. Kabila. Di ba, sabi sa'yo, babalik pa yung sakit mo. Magaan na yan. Para sa'yo, pwede ka nang gumanong ganon. Pero pag sinayaman mo yung asawa mo, aray ko, masakit na ulit. Narinig mo lang, kanina? Hindi. Kasi yan, nakabukas lang, hindi pa nakasarado. Diretso lang po. Diretso mo yan, para matapos na tayo. Umuwi na kayo mag-asawa. Relax lang. Huwag kang mag-iyak. Makikita talaga yung pet mo. Okay, relax lang. Huwag gagalawin, saglit lang. Makabaling dalili mo. Bagsak ulit mo doon. Lala. Okay, tulak. Tulak. Narinig na. Tulak ulit. Tulak na lang. Relax na lang. Teka lang. Relax pa dito. Bamba. Nasa lang. Huwag gagalawin. Teka lang. Nakikita yung dalili ko. Tulak. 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 Hindi. Bagsak mo. Bagsak mo pa. Sige pa. Okay. Narinig mo ito ba, Lord? Okay. Awal na sa ako. Bilubog na namin. Dapat. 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 Pahinga na konti. Hindi ganyan, te. Padatot yung katawan mo, te. Pero mo sa paano dumapa. Ay, naku. Hindi marunong dumapa. Yan. Yan. Ilapat yung dibdib sa yan. Yung una niya, ilagay sa may baba niya kunti. Yan, para makabuka ng kunti. Yung panderik ko. Ibo ka ng kunti mga paa. Gangan mo lang. Pumasok na siya, 1-0. Bila ulit. Wala, papasok. Wala, may diferensya. Ibo ka ulit. Bubugin ko na rin muna ni ate. Lang. Handa. Hinga naman natin. Aligid. Richard. Hinga naman natin. Hinga. Okay na ba? Tama na. Hinga. Pumasok, 1-0. Narinig mo? Tama tayo. Ganito pagbubugbog ng mga L5, L2, L3, hanggang L12. Ganito namin pinahirapan pasyente. Parang hindi na daw bumalik. Hinga. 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 Okay. Relax lang. Hinga. Wala na. Pasok na siya. Tayo mo lang. Sabi. Yan na lang ulit. Normal na siya. Pasok na. Okay. Tayo na. Doon ka na. Layas ka na. Ayaw na namin sa inyo. Pagpagod na. Ay, ginawa. O, yung kamay mo, tinababalik. Ilan mo? Yan ang problema, kababalik lang yan. O, anong pakiramdam mo ngayon? Igalaw-galaw mo yung balakang mo ngayon? Ano pinag-iba? Bawal ka muna yung muko ng 2 araw na ganyan. Yung todong yukong ganon. Pwede ka, ganyan lang. Maglawa, magsiyar, umihi sa inidoro. Pero bawal ka muna maggagano, no? 2 araw lang. Pero pwede ka gumanon. Ganyan, pwede yan. Pwede gumanon, pwede gumanyan, pwede gumanon. Pero bawal lang ganon. Kasi kapapasok pa lang yan ito eh. Antayin mo muna magkaroon ng laman. Hindi naman na. 2 days lang naman. Hindi ngayon ha, bukas ka pa magsisimula bilang. Lakad mo ngayon, tingnan mo kung ano pinag-iba. Tingnan mo kung ano pinag-iba niya kaysa kanina. Lakad. Check natin.
Lakad. Iangat mo yung mga paa mo. Ano pinag-iba? Mas maganda, di ba? Oh, hindi ka makairo. Pero okay na sa'yo sana kasi nawala ng pinakamatindi. Pero sa akin, hindi pa okay yon. O kung mukha lang akong pera, gagawin ko 3 yan. Nawala, di ba? Mas maganda i-input mo yung puwet mo. Pwede yung kumimbot eh. Sige, igano mo. Yung ganyan todo. Yung todo. Hindi, itodo, hindi, ganyan. Ganyan. Ilabas mo yung tiyan mo. Yan. Tapos ikot mo. Ano pinag-iba? Oo, di ba? Hindi ka tulad kanina. Okay na sa'yo yung kanina, di ba? Pero hindi pa maganda yon. Oh, ngayon, maluwag na yan. Tawag dyan, L5. Sciatica. Search mo yan sa Google kaya Space YouTube channel. L5. Kaso, may halo ka kasi best friend. Wala na. Huwag mo nang pansin yung best friend mo. Tinigok ko na. Tinigok ko na yung best friend niya. Narinig mo yung tumunog, no? Kanina, no? Yung banda, dito ka nakaharap, no? Ang lakas, no? Di ba? Pumasok na siya. Yun ang, pag hindi pumasok yun, magkakaroon na naman. Nanay! Ano? Baka naninibago lang yan, pain lang. Iba yung sakit, iba yung masakit. Ay, iba yung kirot, iba yung masakit na masakit. Ha? Pinata mo ba yung nanay? Pinata mo niya? Ito ano ba siya? Ha? 73? Kaya yan, bibigay mo lang. Kasi matigas yung dito yung sa left side. May laman na. May laman na yun. Ano? Wala na? Hindi, okay lang yan. Lagyan mo na siya na lang, Ste. Huwag mo na siyang ano, te. Pwede na maglaba, pwede sumuntok, pwede ka makumuha ng pramo, pwede yan. Basta hindi ko alam lang siyang bawal lang talaga dyan, yung todong yuko-yuko, yung parang gano'n, no? Pwede, yung muko ka lang, konti lang. Walang problema, te, kung magsisiyar ka, iihi ka, dito walang problema. Lagyan mo na lang, Ste. Pati yung sasama. Ikaw, kuya, wala na samay mo. Hindi pwede, nanay. Sasakit pa yan, nay. May natitira pa konti yan. Tatalian ko nito kung hahatak yan. Dito, nay, bago ka umalis, bibigyan ng konting kaginawaan. Pag sa iba yan, bahala ka sa buhay mo. Okay, doon. Natakot pa. O, paalam na kayo, kuya. Shout out. Dikita yan. Shout out sa... Ano sa kayo? Sa Pambato. Titigin mo lang siya ng konti. Baka, masakit ba? Akin na lang ako. Huwag ka ganyan, ay. Kung ano, normal lang. Ay, lumalabas yung pawis niya. O may masakit. So, titigin mo yan, ha? Kasi dito wala. May sipon pala sa, mayroon pala sa sipon, eh. Oo, may lagnat pala siya, sipon, namamaga, oh. Titigin mo lang. Uminom pa lang mo ng ano, ang Biogesic na lang. Painumin mo siya. At saka, medical advance 400 mg. Hindi, pahilot mo siya, ilisa. Sali! Ano? Ilutin mo daw si nanay. Yung leg niya, ito. May sipon siya. Yun na kayo, bibigyan mo siya dyan. May sipon yan, hindi pwede hatakin na. Yun. Kung ano na nun. Kung kayo, dumuna. Yan yung nilalaban niya kanina. Tingin nga lang. Yan, straight line, straight. Straight line, straight. Tapos pa dito, yan. Sige pa na, yan. Lax lang na. Ganga mo pa na, todo. Kaya mo sumunod na eh. Ayaw mo lang na. Sige pa. Yun. Todo mo pa na. Hindi, papayan mo na, todo mo. Okay. Hinga na, hinga. Hindi na tamata. Nawala na. Wala sakit, no? Pero hindi na pala nahihahatak. Ano to eh? Lamad siya lang. Pero wala sakit. Wala na. Nawala na yung sakit pero pahingat mo na lang. Naipit lang yung gat niya pa konti. Kasi matigas ulo na eh. Nilalaban-laban mo pa eh. O, paalam na po. Sa lahat na nanonood dyan.
Oh, Nay, mamaya na. Doon muna kayo, Nay. Oh, huwag mo na pakalaman yan, Nay. Ako na bahala dyan mag-isa. Oh, bye-bye po sa lahat. Thank you so much. God bless. JP de la Pilar. Mega shoutout sa iyo, Nene. Oh, lahat po kayo mag-like at mag-share. Bye-bye na po. 1.5 hours na po yung live natin. Thank you so much. Bye-bye. Paki-like at po paki-share. Paalam na din po sa inyo. Meron na pong nanalo dyan sa Alipin, Ama Jesus Nazarenong Quintas. Oh, may nakita na po ako dyan na mahilig nanood at nagsishare. Dito kay YouTube channel natin, mukhang kailangan niyo pong mag-share na mag-share. Babay po. Vivian Aquino Flores, mega shout out. Babay na po, Sir Rada. Babay na po, thank you. O, paalam ka muna sa girlfriend mo. Baka mapanood ka niya. Shoy, Pogi. Paalam na. Girlfriend. Bye-bye. Shoutout po sa anak ko po. Nandyan, sunod na po. Gagamutin nyo. Anong pangalan ng anak nyo? Suba. Ryan Suba. Sino ba yung anak niya? Alin? Ryan Suba. Sino yun? Siya. Tatay mo ba to? Ryan Suba. Pasensya na kayo, sir, kasi 1.5 yung oras po natin eh. Ano pangalan mo? Gio. Yan, ganyan spelling. G-I-O. Gio. Tatay mo nga to. Ay, yun ang asawa mo. Salamat. Masyado mataas natin. Hindi natin pwedeng dagtugan pa eh. Salamat. Thank you. Sana marami pa yan. Kaya pa yan. Thank you so much. Bye-bye po. Bye-bye. 1.5 na to eh. Bye-bye po. Bye-bye.